So ilaw natin sa sasakyan, ganito lang siya. Yan. Yan ang ilaw ng sasakyan. Ngayon compare natin, buksan naman natin yung ilaw no sa binili natin. Tignan natin kung gaano kalakas. Let's go. Buksan natin to. Ito. So una, ito munang power. Ito. Yung isa single. Yan. Ito nyo naman. Buong ilaw yan. Pag binuksan ko pa yung isa, yun. So ganun siya kalakas. Buong. So kayo lang balang tumingin. Ayan siya. Ang lakas. Yan. Buong. Yan. Lakas. Sige, oh, ilawan ko muna kayo. Okay. Ayan, nailawan pa natin sila. Ayan. Choo! Hanggang dun. Ang lakas, oh.